Tingnan nyo naman mga kapramdo yung halaman ng plantito dito. Yung kapitbahay ko na plantito. Mas maganda pa yung garden niya kasi sa garden ko talagang yung collection niya ng mayana. Talagang napakadami. Ang ganda niya. Ito, pitcher plant. Ang dami. Siya yung nabigay sa akin ng pitcher plant. Alocasia. Yung pitcher plant. Yung extreme rare na halaman sa buong mundo. Makakabili ka na nun dito. Bala ko bumili ng caladium kasi wala na akong pantanim doon sa likod. So, yung tinanim ko kasi doon, hinihingi nila. So, wala nang natira, dalawang piraso na lang yung Rage Plus caladium ko na maliliit. So, bibili ako baka may makuha akong kahit 5 piraso lang. Kung pagbibilhan ako kahit 10 piso ang isa ng maliliit. So, okay lang bibilin ko ng worth 50 pesos naman yon. Kaya, try ko bumili para may mailagay naman ako doon sa likod kasi parang maluwag na, puro na lang yan doon, luya saka yung halaman na pula, tapos yung mayroon ferns, tapos alocasia. Marami akong alocasia, kaya lang gusto ko yung may kulay, yung something na mayroon siyang kulay kahit pero gusto ko yung pula. Maraming caladium dito na nagkalat, yung yung winter Christmas pa yon, white Christmas na caladium. Marami dito, marami rin yung parang Heart of Jesus na caladium. Pero try ko yung gusto ko kasi yung mapulang dahon tapos pa yung parang may pink sa gitna, baka makakuha ako nun. So alam ko yung may pink sa gitna, yung maraming tinitinda doon, 5 piso ang isa. So bibili rin ako nun later. So dito muna bibili sa friend ko sa yung maraming rare plants. Titingnan ko kung pagbibigay niya ako kahit na 5 pieces lang para may maitanim lang ako doon sa bandang likod. Dito sa friend ko, marami ditong caladium kasi siya sa kanilang lupa yung pinagkukunin namin ng caladium, kaya siya pala yung nauna, baka marami siyang stocks kahit ilang piraso lang, basta mayroon pandagdag ako doon sa caladium na tinanim ko sa likod. Yung ganito yung sinasabi ko, yung Rage Plus caladium. Titingnan, ang ganda kasi. Ayan. Yung sa akin kasi sobrang lalaki na, baka meron din alisin doon sa sa garden sa may mga dating saging kasi kinakain lang ng mga uod. Yung siguro tatanggalin ko yon. Tao po. Meng, si mama mo, Meng. Mama mo. Mabakal kong caladium. Yung lang, maliliit lang yung red splash, yung argan nyo. Gano'n ng saro kaya, bili ba 10 piso niya? Ano eh? Bakit? Saan ka naghanap ng halaman? Naman po sa bukid. Ilingan mo ito, may air plant ito kasi nunoy. Pinabakil ko siya. Gano'n, oh. 2K. Wow, ang mahal. Alin ko. Nasaan? Ang dami niyang halaman. Ito pala. Magkano isa nito? Gano'n saro kain eh. Ito, bibili ako nito kahit mga lang. Pandagdag ko lang yung kahit mga 3 piraso, 5 piraso. Gano'n lang, para may pandagdag lang ako doon para mukhang makulay yung halaman ko. So tinitinda na kasi dito, nagpapauna kami doon sa bukid. Ito gano'n eh. 10 pesos. May bilhin ko na yan. Ipili na, gwapa. Ano yun man, 10 pesos dito? Nung kahapon may pumunta dito namimili ng binibili yung ganyan ko. Sabi ko hindi ako nagbibinta. Tinuro ko si May LC. Ay, sa kanaka ko yan. Hindi ko alam kung binigyan niya, pero sabi niya wala, pero nagtatakbo siya.
Eh, meron yun. Kasi yung gustong bilhin yung kaladyum ko. Ang gaganda ng kaladyum ko yung pula. So, hindi ko naman pwedeng bunutin yun kasi pag binunot ko, maano yung ano, pupurutol kasi hararo mang ano ko to. Naalala ko ikaw pala nag-igwaman digde. Ako na po. Okay. Ayun. Sampu araw ka ni. Nunoy. Balik lang sa laagan ko po. Kada mana ko pong bata. Ayo. May free kang saro. Hanap ka. Ano ko lang naman, idadagdag ko lang duman. And worth 50 pesos. So, binakalan man to ni Joy. Eh, nakaano ko ng ng 5 piraso worth 50 pesos na yan. Ito So, libre ko. ang mura-mura ng ano dito, ng kaladyum namin. So, kung gusto nyong bumili, punta lang kayo dito. Pero hindi kami nagbibinta through online. Punta lang kayo dito, hanapin yung certified pro. Hindi ituturo ko sa inyo kung kanino makakabili. So, ito yung nabili ko. 10 pesos each nung itong kaladyum na ito. So actually pinag-aagawan namin to doon. Kaso siyempre malayo ako at siyempre nandito sa kanila. Siya pa laging mauuna. Kaya sa kanila naman talaga ito. Kaya yun, wala na makuha. Kaya ako bibili na lang. Kasi yung sa akin naubos na sa kakahingi. E tinuturo ko naman doon sa niyugan na kumuha sila. Ayaw nilang kasi gusto talaga nilang hingin yung yung kaladyum. Kaya ako yung naubusan. Ngayon ako naman yung bibili. Pero sa friend ko naman ito okay lang. Kasi palagi niya akong binibigyan ng halaman. Pag mayroon siyang bago, dinadala ka agad doon sa bahay ko. Kaya, syempre, ganoon lang kami dito. Pag mayroon akong bago rin, binibigyan ko rin siya. Oo. 6 na piraso, 50 pesos. O, saan ka pa? Napakarami niya. Ay na, kulugay pa bakal ko Nunoy. May 100 ko Nunoy. Iyo. Nagirati 100 bayad ko. Oo. Ang dami pala. Itong saro lang. Ito, ang taba-taba naman ito. Nagdasabi na, nakuha ka na kanduman. Hindi ako, dahil ako nagdumas sa sapa, sa gilid ng sapa. Ikaw nakula. Ayun po yan. Ayun yan. Tingko kami ito ni Joy. Sabi, bigat-bigat naman, pakalaki niyan. Hindi namin kinuha yung may giring-giting. Ayun yan. Ayan yun. Sa, Naiba yan. pero kinuhan ko siya ng video. Sabi ko, hindi namin to kaya kasi laki-laki. Ay, tak. Di na lang sa binitbit sa ng randi kasi. Ayun. Dahil ako tak pabaya. Nagbabakal kong masitas, Noy. Ha? Nagbabakal kong masitas. Yung kaladyum. Ay, yung arog pa lang, nagbakal ko sa Reddit sa naman, 10 piso ang saro. Ito yung, Madawang kita ka. ayun. Tingnan nyo naman mga kapramdi yung halaman ng plantito dito. Yung kapitbahay ko na plantito. Mas maganda pa yung garden niya kasi sa garden ko talagang yung collection niya ng mayana. Talagang napakadami. Ang ganda niya. Yung sa akin naman, nagkaano na siya. Parang panibagong tanim na naman yung sa akin. Kaya ayun. Nagre-replant ulit ako. So, sa kanya napakadami. Ang gaganda pa ang kukulay. Kasi yung niya, yung dito, yung Persian shield. Ayan. Ang dami niya. Ang gaganda ng mga halaman niya dito. Nainggit ako. Nung pumunta kasi kami dito gabi. Ito ngayon yung yung mga bago niyang plant dito. Wow, ang dami-dami niyang collection ng begonia. Sobrang ganda ka, Promdi. Nasaan na ba yun? Ang dami. Ngayon lang ulit ako nakapunta dito. That time kasi pumunta ako dito gabi. So, yun, hindi ko makita kung ano yung mga ganda. Pero ngayon sobrang ang dami-dami niya palang mga ganda dito. Nag-replant ulit siya ngayon. Yan, napakadami. Tapos yung kaladyum niya, napakadami. Ito kasi yung doon nakukuha daw sa ilog. Sinabi niya na kung saan kumukuha. Pero hindi ako maka-alis-alis kasi palaging ulan. So kukuha na lang din ako, pupunta na lang ako doon. Ang ganda ng mga halaman niya dito. Noy! Nagpapabakal ka kain Iba yung kasi dito. Mas maganda yung dito dun parang isang dahon lang 70 pesos.
Yung ganito ka from di ang mahal sa ano sa market pag ano ni pag binili ito sa market. Siguro pag pumunta kayo dito, ituturo ko sa inyo ka from di kung saan kayo makakabili. Talagang napakaraming caladium dito at ang gaganda. Ayan, napakadami. Yung ito siyempre yung ano pinaka ito alam ko rare ito. Dito lang to nakikita sa amin. Siyempre sa ibang lugar mayroon din. Ito ganun din, rare din itong kulay puti na ito at napakaganda niya. Ayan o. So ang pinaka rare dito itong puti na ito. Tapos ito bihira din ito yung Heart of Jesus. Tapos ito yung local dito sa amin. Tapos ito marami din dito sa amin. Yung kulay pink, ito yung kulay pink. Rare ito sa amin, hindi ko alam kung saan ito nakukuha. Ito ganun din. Rare din ito sa amin kasi wala kaming mga ganyan dito. So sa iba siguro ano lang, hindi siya rare kasi kanya-kanyang ano yan tinutubuan kung saan siya tumutubo. Pero mayroon lugar na tinutubuan ng napakaraming ganun. So ayun ka from di maraming plant dito. Wow, yung ganda-ganda na ng binigay ko sa kanya. So yung sa akin tuloy hindi gumaganda ng ganito. Ewan ko ba't ganun. Nilagay ko na nga sa tabi yung wintermelon peperom niya. Yung sa akin yung ano, ako yung mawawalan pero sa akin yung nanggagaling. Ganun. Kasi ito ka from di ito nga yung napakagandang caladium dito sa amin. Kapag medyo nasa lilim siya, yung puti niya malalaki. Tapos yung alos ang makikita mo lang dito kapag nasa lilim ay puti sa kapula. Yun ang caladium dito sa amin. As ito, meron din dito sa amin sa pinagkukunan ng ilog. Sa may ilog kinukuha ito, napakadami. Yan, kaya kung gusto nyo bumili ka from the ask nyo lang. Pero hindi kami nagbibinta ng online. Direct kayong pumunta dito para makapili kayo ng maganda. Sa ano to, kapitbahay ko. Pero friend ko rin siya. Ayan, certified plant kito yan. Yung palagi nagbibigay sa akin ng halaman. Magaling siya magtanim ng halaman. Ang tataba ng mga halaman niya. May pakilala ka naman. Yan ang friend ko dito na madalas magbigay sa akin ng halaman. Yung mga rare na halaman, yung ayan si Plantito Nonoy. Siya nagbigay sa akin ng rare na plants, yung ano, yung anong tawag doon, yung pitcher plant. Napakadami niya rin yung pitcher plant dito. Pwede rin kayong pumili nun dito. Noy, magkano yung pitcher plant mo dito? Yung presyo. So, pinaka-rare yun. Dapat medyo mataas naman yung bigay mo pag may bumili dito. Ay mga ka-from din, napakarami na nagtitinda ng plant dito. Yun nga lang, ini-invite ko kayo na pumunta dito. Direct na ka-from di kasi mahirap na yung online kasi hindi pwede pag online kasi wala naman kaming mga credit card. Pink. Okay na to? Yeah, pink and Ang ganda nito. Saan mo nahingi? sa simbahan. Saan ba simbahan? Sa Badista? Pwede man sa dakulang simbahan. Sa Digdisan? Himagtuko. Himagtukon. Ayun, magay niya. Itatanim ko naman sa bago kong garden-gardenan. Ang daming halaman ka from di. Pwedeng mamasyal dito. Yan, hali naman ang sa barkada kong taga-tingtingon. Aren. Yan garon biyo na aralaba. Ayun. Iyo. Ayun ang kakaiba. Iyo, kadakulakan duman. Oo. Tigpa bakal din. Ning tinaos naman ang sakaw. Ito. Iyo. Ito ang maganda. Yan, yan. Ayan. Ang daming mga halaman dito ka from di. Ito may tinitinda nito sa Goa. 120 ang ano. Parang isang, hindi naman ganyang kadakula sa ditsa na. Yan sa det. Oo. Iyo. Ayan. Ini sa mga sa Ayun. apoy. Oo. Napaka-resourceful ng aking friend dito. Lahat na halaman, inaano niya. Kinukuha niya. Basta alam niyang halaman, talagang kinukuha niya. Kaprom di, ayun talagang ano dito, napakaganda. Kung pupunta kayo dito, talagang ano, i-message nyo ako kaprom di kung gusto nyo makabili ng mga gandang mga halaman dito. Napakaganda kaprom di.
Ito, pitcher plant. Ang dami. Siya yung nabigay sa akin ng pitcher plant. So, yung sa kanya pala, tama yung ginawa niya, may lupa ang tinataniman niya. Kasi hindi naman siya tumutubo, hindi siya panghanging plant. Hindi siya tumutubo sa kahoy. Ano talaga siya sa lupa na kukuha. Ayan. Napakalawak ng kanyang garden. So, nung bagyo, hindi pa buwabagyo, ang dito, napakadilim ng lugar na ito. Tapos, nung bumagyo, ayan, liwa-liwanag na kasi nagkaputol-putol yung mga kahoy. Mangga yata yung nilalagyan niya ng mga halaman. Saka yung dito, kapromdi. Philodendron lemon yata to. Ayan o. Binigyan na rin ako nung kapatid nung plantito dito. So, lahat sila na magkakapatid mahilig sa halaman. Talagang dumadayo sila sa bundok. Ayan yung nila. Napakarami niyang dito, halaman. Ito mga pitcher plant, maliliit. So kaprom day, makakabili niyan kayo dito ng mga ganon. Siguro hindi naman kamahalan kasi pagpupunta kayo dito, isasamahan ko kayo dito para maka-discount kayo. So, ayan. Napakarami philodendron. Wow, ito yung mahal ito na philodendron. Ayan, napakaganda nito. Ito yung mamahalin na philodendron. Para akong namamasyal sa isang napakalawak na garden. Napakaganda dito. Ayan. Napapawaw ako dito sa dami ng halaman. Saka ang gaganda lahat, kapromdi. Yung sadya ko dito, bibili ako ng maliliit na caladium, yung Red Splash, Angel Wings Red Splash caladium. Kaya lang sinabi sa akin ng kapatid niya na mayroon daw nakuhang alocasia na giant alocasia. So actually yung giant alocasia na sinasabi nila, inakita na namin yun ni Joy Plantita. Kaya lang hindi namin kinuha kasi sobrang laki niya. Kaya yun, nung nakita nila, kinuha nila. So ngayon kapromdi, gusto ko, kung gusto nyong bumili ng halaman, magsadya lamang kayo dito sa Gubat, Lagunoy, Camarines Sur. So i-repair ko kayo dito sa dito sa aking friend. Napakarami niyang caladium dito, yung katulad ng mga pinapakita ko sa inyo, alocasia, yung pitcher plant, yung extreme rare na halaman sa buong mundo. Makakabili ka na nun dito. Tapos syempre iba't ibang halaman na makikita nyo, napakarami. Kaya kapromdi, kung gusto nyo bumili, just message me. Hindi alam kung ayaw nila ng online, ayaw nila na magpapadala sa mga LBC kasi mahirap yun, baka mamatay lang yung plants. Kaya mas maganda kayong magsadya dito at makaka-discount kayo ng siyempre malaki. Kung papadala sa inyo, mahal na yon. So kung magsasadya kayo dito, siyempre mura lang yung ibibigay kasi andito na. Kapromdi, umaulan na, baka abutan ako. Ay, nakita niyo yung kapromdi kung gaano karami yung mga halaman dito. So lahat makakabili kayo ng nandito. Basta available, makakabili kayo. So yung mga taga rito sa Partido area, Lagunoy, Guwa, pwede kayong pumunta dito, magsadya kayo dito para bumili ng halaman. Mura pa. Unlike kasi mayroon din halaman sa sa terminal ng Guwa, tindahan, pero mahal na, masyadong mahal. So dito, makakamura kayo ng siguro mga 50% to 75% yung kamura ng halaman dito. Kasi dito lang kami. So, punta lang kayo dito sa Gubat. Antay namin kayo. Ayun kapromdi. Pag bibili kayo, pupunta kayo dito sa aming lugar. Kasi hindi kami nagbibinta ng online. Hindi namin i-ship sa inyo kung magpapaship kayo. Kasi mahirap dito sa amin. Kaya kung gusto nyo makamura ng halaman, magsadya kayo dito sa Gubat, Lagunoy, Camarines Sur. Sa Zone 6, hanapin nyo lang si Certified Promdi or si Ariel Abella kasi ituturo ko sa inyo yung mga nagtitinda ng halaman kung saan mabibili yung mga pinapakita ko sa inyo. Hello mga ka-Promdi, nandito na naman tayo sa aking watch out, pa shout out portion.
Ito, umihingi ako ng paumanhinkaya na Watchman Theory kasi last time na sinatuon ko siya, ang sabi ko Watchman Cry. So, what yung name niya is Watchman Theory or Curry or ang si Jamie Vergara ng San Fernando, Pampanga. Siya po yan si Watchman Curry. Tapos si Romy Hilda Tabudlong ng Dangwa, I think sa ano ito, sa Blooming Street, yung mga nagtitindang halaman or yung Dangwa kasi yung Guagua ay sa Pampanga rin yan. So si Marifi Mejia Aragon, kumusta po kayo? Edin Rojas ng Lucena City, hi po, Merry Christmas. City Garden, hindi ko alam kung City Garden is, ang alam ko dito is hotel, City Garden, parang ganun, pero siguro iba ito si City Garden. Nilo po sa inyo, Erwin Kunsay and family from Pangasinan. Sinit Itis Halapi Bohol, Mikaela Hison, Dory Di Torres and Philip Papillo. Yan, Merry Christmas po sa inyo. Sai po official from Valenzuela City. Mian Batino, si Mian Batino sa vlogger po siya. Richard Francisco from Labo, Camarines Norte, isa rin po siya Bicolano. Diyos Marina Aldaw po sa imo. Si Perla Orihuela, ayan. Para Bautista, Priscel Aquino, San Fernando, Pampanga. Pamilya Dialogo of San Jose del Monte, Bulacan. Matagal po akong nanirahan sa Bulacan. I think mga 4 years po akong nanirahan sa Santa Maria, Bulacan. So malapit lang po yung sa San Jose del Monte. Saka po si Adriano Palapal from Saragosa, Nueva Ecija. Adriano Palapal po. Rowena Manrial of Cebu City. Ayong buntag. Magandang araw po. Merry Christmas po sa inyo, Ma'am Rowena Manrial of Cebu City. Si Roby P. Merry Christmas po at ingat po kayo lagi. Jason Pascual of Bulacan, Bulacan. Tapos ito po si Maria Marcel Showtime. Si Maria Marcel Showtime po ay ano po siya, vlogger, isang film. Siyempre nakatira siya sa Amerika. Isa po siyang vlogger. So yung mga ano nyo po, vlog is about cooking, gumagawa ng mga dessert, like ice cream. Maganda rin po siyang panoorin, masaya po siyang panoorin. Tapos siyempre nagtatagalog po siya dahil Filipino siya or film. Yung oratorio choir po, isa member po ako ng oratorio choir sa ano po ito, sa Veterans Village sa Project 7 Quezon City. So mga siguro 3 years ago sumasali ako sa kanilang choir sa oratorio. Opo, choir po ako ng simbahan sa Project 7 sa Christ the King Parish Church sa Veterans Village, Quezon City. Marunong din po ako kumanta. Kaya, Merry Christmas po sa Oratory Choir sa Christ the King Church, Veterans Village, Project 7, Quezon City. Si Arsinia Lotok Delgado of USA po. Merry Christmas po sa inyong lahat at maraming pong salamat sa inyong pagsusubaybay sa aking vlog. At huwag po sana kayong magmanood ng aking mga activities, like yung pagbibideo ko po ng mga plans, aking mga kapitbahay, saka po yung mga andito rin po sa aming barangay. Maraming pong salamat sa inyong pagsusuporta at panonood sa aking vlog. Don't forget to subscribe po sa aking channel at pakishare na rin po yung video para mapanood din po ng iba. At yun po, maraming pong salamat. Diyos mabalos at Merry Christmas po sa inyong lahat.